Nangyari sa'yo sa sasakyan trek. Ano ba yan? Si ate yung... Ay, nalatay. O sige, pwede kayo magkulitan dyan sa video. Kulitan kayong dalawa. O ngayon ako, sige kung ano yung kulitan, ayaw magkulitan. Ayun o. Adik, pasok na daw lang. Mamaya na daw mag-video. Pasok na daw na. Siyempre. Kami. Nalusa sa tuwig ba hanggang dito? Hanggang dito. Hanggang dito yung ba?